Dami magagandang sasakyan. Ang maganda. RJ, where you at, bro? Tignan mo yan, Lindot. Oh, shit, Earl. Asan ka, Earl? Tangina mo, asan ka, Earl? Ano? Palalo pa rin. Hindi pa rin sa bikes. Oh, Earl. Let's go, bro. Cheese! Drift car. Ate Ani, nagwapo niyo. Pogi. Ay, that's cute. Hmm. Cute. Anong model? Anong year to? Ewan ko lang. Pilipinas siguro mo kayong baga. Integra. Ito mabalang pa pa ng tao. Adilay. Wala na yung socket. Bigan pa to. JDM Live. Ang gulong na kanipot doon na. Yeah. Pang drift nila. Tingnan ang mga aming line up. Prelude gang.
ano kakalumag? Ano? Tara? Oh my god. Basta. Oh my god. Wala naman akong sinabi ah. Oh my god lang. Ala kayo. What the fuck? Ang laki. Ang laki nung exhaust niya pero ang tibay oh. Ano to? Hello, hello. Oh. Truck life. Inaayos ang parking ni Gago. Hindi kasi pantay yung parking niya. Ano nga kulay tayo? Ano nga kulay tayo? Kulay red. Red. Diyos ilaw na lata dyan. Kulay red. Gawin tahod na na. Lugtang man tahod na. Pakita taon. Anyang karga na ito? Ano karga na? Popcorn. Popcorn. Baka naluto yung popcorn tayo no? Manual dagat? Nabayan na nga talaga si Kama. Oh, ganun talaga. Hello. It's gonna be a dog show next time. Aso. Oh, yo, I did the bumper to these. And then take it massive. I would yo, do it. Your bumper to these? Bro, my exhaust is ugly, or else I will. Ang lupit nga. Ito ka, Jay, kuha na na. Tambutso na nito. Anak ko nam ins? Anya dati titawag na ti casting nga animal. Dato ti bagbaga Pwede nga. ng mati piyesa ti computer. Nvidia. Inbi. Ate ani. Nasao. Kaputangin na. Nalaman kumuhan. Jeez. Police. Sinusundan niya. Yun, naka-set up to ay. Oh. Nara ko na lang paporta tayo dito nilugan. Makamaka pa yung anak ko na dati. Kapanda tiliwan, alakit kitanda julugan mo ni Lindon. Honda. Acura pala. UJZ. Hindi ka sila sa kung kunanan niya. Yeah, pero magkaiba pa rin.
Agnes daw. Asan ka, Agnes?